Patay ang isang makeup artist matapos sumalpok ang sinasakyang tricycle sa isang van sa Mangaldan, Pangasinan. At dahil wala umanong pamilya, biktima ibinurol ng mga kaibigan sa barangay hall sa Mangaldan, Pangasinan. Naka-alerto si Ivy Hernando. Sa gilid na lang ng sementeryo at harap ng barangay hall, ibinurol ang 40 anyos na si Remy Abalos, isang makeup artist. Ayon sa kaibigan nito, itinawag ng kamiling Tarlac Police na namatay si Abalos matapos sumalpok ang sinasakyan nitong tricycle sa isang van. Kasalanan ng tricycle driver. Yung nga, nung nabunggo na siya, namawala yung tricycle driver. Dahil walang pamilya si Abalos, wala na rin nagsampa ng kaso laban sa van driver na kalaunay nakalaya. Wala rin daw permanenteng tirahan si Abalos, dahilan para iuwi na lang ito ng kanyang mga kaibigan sa Mangaldan. Wala po siyang permanenteng tirahan dito. Yun doon ang sinasabi sa akin ng mga kasama niya, mga kabaro niyang mga bading. 30 taon na umanong pinaghahanap ng biktima ang kanyang ama, kaya kahit wala na ang biktima, pilit na hinanap ng kanyang mga kaibigan na nakatira lang pala sa bayan ng Mapandan. Nabigla kasi akala ng father niya, nasa Bisaya na sila. Hindi nila alam pa na nakatira dito sa Kalasyaw. And then after Kalasyaw, Dagupan din Mangaldan. Ang kwento nila, hindi po alam ng father na nandito sila sa Pangasinan. Kaya nagtaka siya nung nabalitaan niya na ganyan na pala yung naging Hindi na naabutan ng news team ang ama ng biktima na nagtungo sa Tarlac. Hustisya ang hiling ng mga kaibigan ni Abalos. Ivy Hernando, naghahatid ng Balitang Amianan.